Hello everyone! Hello po sa inyong lahat. Sa video pong ito ngayon ay gagawa po tayo ng isang hot pad o kaya ay pot holder para sa inyong lutuan or para patungan ng inyong mga kaserola. Gumamit po ako ng dalawang strand ng yarn. Ito po ay 2.5 strand ng yarn at gumamit po ako ng 4.0mm crochet hook. Mag-uumpisa po tayo sa slip knot. At magche-chain po tayo ng 31. Pag nagawa nyo na po yung 31 na chain, magsi-single crochet po tayo sa likod ng second chain from the hook sa 30. Pasok po natin yung hook at single crochet. Pasok lang yung hook, grab yung yarn, and pull to loop. Yan po ay single crochet. Sa dulo po ng row, meron po kayong bilang na 30 single crochet stitches. Chain 1 at mag single crochet po tayo sa back loop only. Ito po yung ating back loop. Ulitin nyo lang to hanggang sa dulo ng row. Sa dulo ng row, meron pa rin kayong 30 back loop single crochet stitches. Mag chain 1 at ipasok ulit yung hook doon sa back loop at yung line na nasa baba ng back loop. Pasok po natin yung hook at single crochet. Ito po ang tinatawag na thermal single crochet stitches. Meron po akong link sa taas at kung nalilito pa kayo kung paano gawin ang thermal single crochet, meron po akong strap ng bag at parehas lang po sila ng pattern. Sa dulo ng row, meron pa rin kayong 30 single crochet back loop stitches. Chain 1, pasok yung hook sa back loop at doon sa baba ng back loop at single crochet. Ganito lang po ang gagawin nyo hanggang sa mabuo ninyo yung ideal height ng inyong hot pad. Ayan, ulit-ulitin nyo lang to. Ayan, pag nakuha nyo na yung haba ng iyong hot pad, ay pwede na nating putulin yung yarn. At i-secure lang po natin yung dulo ng yarn doon sa loob ng mga stitches. Itago lang natin gamit ang darning needle.
Ayan, kung meron po kayong katanungan, huwag po ninyong kalimutang mag-comment sa baba ng video na to. At maraming salamat sa papanood at see you ulit sa next video po. Salamat!